Alam mo bang may mga pagkaing Bicolano na akala mo ordinaryo lang pero globally recognized pala? Ito ang mga pagkaing Bicolano na kilala sa buong mundo. Naging sikat itong pagkain ito dahil sa pagiging accessible nito pagkatapos ng bagyo. Mapansin natin mga ka-travelers, here in Bicol region, madalas ang bagyo. And after the storm, may iilang mga halaman o puno lamang na nanatili na nakatayo. Isa na nga dyan ang coconut na abundant pagkatapos ng bagyo. Kasi pagkatapos ng bagyo, pwede ka na lang mamulot sa tabi-tabi, likod ng bahay nyo. At ang isa pa dito ay ang taro leaves o ang gabi. The term laing is used in most other parts of the Philippines, particularly in Metro Manila areas, where dried taro o pinatuyong gabi ay ang pangunahing sangkap ng laing. Yung mga Bicolano o yung mga lola't lola natin, kapag nagluluto ng laing, ang gusto nila yung pinatuyo na o yung binilad na taro leaves. The reason why pinapatuyo nating mabuti o pinapatuyo ng mga Bicolano itong taro leaves is because yung gabi o yung dahon nito, it contains a level of calcium oxalate crystals, which are in microscopic size. It's like a needle irritant that can cause intense itching, burning, and swelling in the mouth if consumed raw or improperly cooked. Ito napakahalaga na pinatutuyo itong taro leaves, drying the leaves under the sun. Ito yung traditional na method ng mga Bicolano para maiwasan yung excessive itchiness nung halaman or nung leaves. Noong unang panahon mga ka-travelers, ang taro leaves o ang gabi niluluto lang yan sa asin. Ngayon po ay napakadami ng mga paraan para lutuin ang laing. Pwede mo siyang haluan ng pork, pwede ring beef, pwede rin namang isda or mga seafoods. Before, laing is not considered globally well-known dish. Maraming food critics ang nakadiscover o nakarecognize sa kakaibang sarap o lasa ng laing. Isa na nga rito si Anthony Bourdain, isang highly influential celebrity and travel host, at isa nga rito sa mga paborito niyang kainin ay itong laing. Ayon pa nga kay Anthony Bourdain, kung pwede lang ma-smuggle, maidala itong laing na to sa ibang bansa. But good news, itong laing ay pwede mo nang mabili in a jar. At hindi lang si Anthony Bourdain, andyan din ang food critics na si Andrew Zimmern, isang host ng show na Bizarre Food and prominent advocate for Filipino cuisine. Zimmern has predicted that Filipino food is the next big thing in the US and described the flavor as miraculous. At ilan pang mga sikat ng mga food critics na nakatikim na ng laing na talagang nagustuhan nila. Dahil mantakin yung mga ka-travelers, itong ordinaryong dahon or halaman na tumutubo kung saan-saan sa parte ng Bicol na abundant sa Bicol are internationally popular pala. Kung nabitin ka sa ating kwentuhan, maaari mo nang panoorin ng full-length episode sa aming YouTube podcast o kaya naman sa Travel to Bicol TV. See you there!